kung kaysa mahamot kita sa pamagi sang Ginoo apang aton dumdumon nga wala sang imposible sa tubangan sang Dios. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagtuon, pag-review, o kon pagsiding sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunson nga host sa ating aton programa Ilonggo version sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kag sa siningatiyon ako nalipay nga mayari kita duwa diri ka mga resource persons nga ako nagapati nga dakogid ang ila mabulig sa pag tukib kag pagsaysay sa aton nga leksyon sa sininga semana leksyon 7 para sa Mayo 7, Tubtob, Mayo 14, The Covenant with Abraham. Ang ako na napakilala sa inyo sa Katagalog, speaking gentleman, apang diri sa karon sa CPAC, kay siya ang aton nga head and coordinator sa aton music department diri sa CPAC. Siya man ang aton nga head sa church music department. Wala sang iban si Sir Winner Silvestre. Sir, magandang araw po. Magandang gabi po sa inyo. Magandang araw din. Yeah. Si Sir Winner, mga kauturan, ato lang siya excuse, but kabalo siya maginilong ko. Pero he opted nga maghambal siya sa Tagalog kay at least ma-explica niya. And I'm sure all of us can understand what he will be saying, he'll be speaking, sharing this afternoon. Naikadua nga akong pakilala sa inyo. Isa sa aton mga tigulang diri sa aton nga iglesia sa CPAC. Siya ang head kag coordinator sa agriculture department diri sa aton nga CPAC. Mga kauturan, wala sang iban si Dr. Carlos Hardiniano Jr. Sir, mayong adlaw sa imo. May Pastor, salamat din sa sininga kaginan nga ikaw gid ang nag-imbita sa amo ni Sir Winner sa pag-upod sa imo sa sining lesson sa aton simana, no? Lesson number 7. Kagabay gid ang Ginoo kaupod naton sa aton pagtuon karon, Pastor. Yes, thank you, gentlemen, Doc Kaloy and Sir Winner sa inyo nga pag-accept sining invitation. Kapang sa hindi pa naton basahon ang aton sadsaran nga teksto, ako nanay tamyo mo ng aton mga kauturan dira sa Haklan, sa Capi, sa Iloilo, sa Antique, sa Guimaras, kag diri sa Bugos nga Negros Occidental, sa Bago, mga kauturan naton, sa Valladolid, San Enrique, La Carlota, Pontevedra, La Castellana, Magallaon, Isabela, and Hinigaran areas. Amon kamo ginatamyaw sa sini naton nga episode sa atong leksyon. Nagakon ginapasalamatan ang atong mga sponsors nga nagasuporta sining atong nga programa. Si Sir Alex Pehedero, si Ma'am Gina Hedero Ilumer, ang mga magulutod Marlene Jimmy and Anely Trino, ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, kag si Johan and Myla Susana. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyong pagsuporta. Ara kita sa Radyo Bandera alas 8:30 sang Biyernes ng gabi. Kagaraman kita sa Hope Radio Hinabaan kada Biyernes ng gabi kag Sabado sang aga. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo. Aton iduko ang aton mga ulo sa aton nga pagsugod sa aton nga programa. Sa siningatiyon Ginoo sa palapit kami sa imo
Nagapasalamat nga ikaw naman magagamit sa amon. Nga ang pinakamanami gid nga mga importante nga mga leksyon, mga insights amon Ginoo tatapan kag amon paalinton sa amon mga kauturan agud nga kamitanan imo pagpakamayohon. Salamat nga ikaw po namon sini pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Akon pangabayon si Sir Winner pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Makikita po ito sa Genesis, ang kapitulo ay 15 at ang talata ay 2. Apang si Abram nagsiling, O Ginoong Diyos, ano bala ang ihatag mo sa akon? Kay nagapadayon nga wala ako sing anak, kag ang manunublis ang akon balay amo si Eliezer nga taga Damasco. Yes, thank you, Kid Sir Winner. Doc Hardiniano and Sir Winner, ang aton nga leksyon sa sining nga masimana nagatalakay sang Genesis kapitulo 15 tubtub 19. Kag amo gini ang prime sang life ni Abraham. Even though nga si Abraham at this time 90 anyos nagulang na siya. But yet amo pa gina ang panahon nga gahimurugsan pagigahimurugso pagid siya sa buluwaton sang Ginoo. Yes. Kag sa siningation gin-formalize na sang Ginoo ang iyang katipan, ang agreement between him and Abraham. Sir, ano pagid ang aton matulupangdan sa sinigasimana about the life of Abraham? Okay, Pastor, no? Kung aton gid i-summarize ang kabuhi ni Abraham sa na-mention ni Pastor nga chapter, apat ka chapter, 15, 16, 17, and 18 or 19, mga 5 ka chapter, aton matalupangdan makuturan nga ang kabuhi ni Abraham napunan sang gitawag nga kahadlok kag subong man sang kalipayan o kung laughter, Pastor. Kahamot. Kahamot. No? So karon aton ina matalupangdan o kung matun-an kung nga daw kahalamot ang kabuhi ni Abraham kag nga napunan man sa kahadlok ang kabuhi ni Abraham. Yes, thank you, good. Sir Winner, ano pang aton makita kag matulupangdan sa sining aton nga simana kapag tuon? So sa nabasa natin kanina sa teksto, walang anak si Abram. Yeah. Walang anak. Pero malalaman natin sa ating leksyon ngayon na babaguhin yung pangalan niya from Abram to Abraham. Abraham. Na ibig sabihin ay sa Ingles ay father of many nations. Paano magkaroon yung walang anak? Walang anak. Ay magiging ama ng maraming bansa. That's correct. So, ano kaya ibig sabihin ito ngayon sa atin? Anong sabihin ito? Anong connection ng tipan ng Panginoon kay Abraham sa ating nabubuhay? Yes, and that's correct. Kanami, mga kautunan, at least I am excited sa imong introduction. Nga, paano siya mangin amay sang madamo nga mga kapungsuran. Nga Wala nga anak eh. Kulang na. Kag iya nga Matanda pa. ang iya asawa, past menopausal na. Hindi na pwede. Kag si Doc Carlos nagaman nga kahamot ang kabuhi ni Abraham kag puno sang kahadlok. Okay. Sa aton nga Sunday nga leksyon, the faith of Abraham. Yeah. Ari na di, sir, ang covenant, ang relationship between Abraham, gin-plaster na. Nga you will be the father of many nations. Gaya sang sinabi mo, Sir Winner, paano? Sila niya, Ginoo, paano ako? Sa aton sa tsara na teksto. Paano ako mangin amay sa madamo nga kanasyon kana kapungsuran nga wala gani ko anak. Si Eliasar nga niya akong inhadlukan nga mangin amo ang iridero sang akon mga propiedad. Yes, Sir Doc. Anong imo na talupang dandri? Ano ang sabat sang Ginoo sang namangkot si Abraham? Paano ni? Nga wala gani ko anak. Ang sabat, Pastor, aton makita diri sa Genesis 15 verse 16, naghambal nga si Abraham gin-reassured siya sa Ginoo kag siya nagpati man sa Ginoo. Sa bagay nga iyan intindihan nga ang fulfillment o kung ang gitawag nga katumanan sa promisa sa Ginoo sa iya
nagadepende hindi bangod sa iyang nga pagkamatarong kundi sa pagkamatarong sa iyang Ginoo. Yeah. Sa diri ang nakita naton kung ano ang pagtuo ni Abraham bahin sa pag-assure sa iya sa Ginoo nga siya manginamay sang kapungsuran. Yeah. Kanami sir sa imong inambal nga hindi tungod sa iyang righteousness. Hindi tungod sa iyang maayong binutan. Hindi tungod nga maayo siya nga tao. But ginpasalig siya sa Ginoo. Abraham, ako bala sa imo. So don't worry. Yes, sir. So nakita po natin yung sa sinabi ni Pastor, ni Doc niya na countercultural yun sa time nila, di ba? Pag nasa tipan ka, titingnan mo kung okay ba ang credit card nito, okay ba yung okay ba siya? Okay ba siya? Pero ang nangyari Try dito, niya, maganda ba? oo, di ba? Bago ka bigyan ng, sabihin mo, maging father ka of many nations, tapos ganyan. Pero ang sabi nga ni Sir kanina, ni Doc Hardiniano, ay yung kanyang pagtiwala, yung belief niya, na yung belief na yon is, yun yung nagbigay, sabi nga sa Roma ba yun? Sa Romans, sabi niya na yun ang naging, kaya siya naging makatwiran. Dahil sa kanyang paniniwala sa Panginoon. Sa pangako na ibinigay sa kanya. Yeah. So, tingnan ko yung salitang paniniwala, pagtitiwala ba, belief. Ano ibig sabihin ba, no? Naniwala lang ba? Ganun lang ba? Narealize ko sa pagpabasa ko ng Bible na ang ibig sabihin pa niya ng belief talaga is tagang mag-rely talaga. Yeah. Kasi ilang taon na sila ni Sarah na walang anak. Walang anak. Tapos sasabihin mo ganito. So, kung titingnan na talaga yung kanyang sarili, tapos Wala foreigner pa siya. Yeah, oo. Galing, mayaman siya na siya doon sa Ur, pero di naman siya ng Panginoon doon. Siguro dahil, Pastor, marahil din sa karanasan niya sa Panginoon din eh. Di ba? Na-affirm sa kanya ng Panginoon. Yeah. Ako ang nag-guide sa'yo from Ur, papunta dito. So, yung karanasan na yun niya sa Panginoon, ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na magtiwala muli sa Panginoon, sa pinangako sa kanya. And that's correct. And then, kalamutan, Doc. Kalamutan nga, tigulang na si Sarah, hindi na pwede. Kasi laya ng flower, menopausal na. Oh, that's why gani, naghahamot si Abraham, nagkadlaw gani siya. But yet, Doc Hardiniano, he was told, ginsugo siya nga maghalad. Ano ang kahulugan sining halad? Diri sa ginhambal sa Ginoo nga ang sakripisyo nagapoint sa magid sa kamatayon sa aton manluluwas, no? Nga nagapakita nga kita nga katawhan naluwas kita pinaagi sa bugay sa Ginoo. Kag ang bugay o kung ang regalo sang pagkamataro sa Ginoo nagasimbolize o kung nagasimbolize naga-represent sa tawag nga mga halad. Kung ato lang tawon diri nga may mga halad, dano to pa ini sa tawag prophecy. Sa Israel. Nga kung sa diin naghambal diri nga ang descendant ni Abraham mapaidalom sa gitawag nga slavery sa period nga 400 years. Yes. O kung apat ka mga henerasyon. Ini siya makita sa record Genesis 15:13. Apang sa pagkatapos sa sining henerasyon, sa apat ka henerasyon, ang mga descendant o kung ang mga seeds o kung ang mga kaapuhan kabataan ni Abraham maka-return sa gitawag nga promesa sa Ginoo sa ila. Kagay gadwa diri, miari pa gid ang isa ka sacrifice or sacrificial ceremony nga ginhatag ang Ginoo kay Abraham. Nga amo ni ang pagsunog sang torch that passed between those pieces nga makita sa Genesis 15:17. Kag gini siya miara nga extraordinary wonder signifies God commitment nga pagtuman sang iyang ginpromisa sa kabuhi ni Abraham, Pastor. Yes, kanami. Yes, Sir Win, ano pang makinakita na ni Yeah, katulad nga po ng introduction natin kanina, may takot sa puso niyan ni Abraham. Abraham. Kasi wala siya. Ang isa, 'di ba, ang tanong niya, paano magkakaanak? Pangalawa, yung possession kasi hindi pa kanya yun. Oh, eh, yes, di ba? strangers So, na yung promise na yun, wala pa rin. Pero napakabuti ng Panginoon na ipinaramdam sa kanya. Kasi pwede lang sabihin ito ang gagawin. Pero pinakitaan siya ng parang
Parang illustration. illustration Oo. na talagang kitang-kita mo na gano'n. Na sabi nga ni Sir Hardeniano na hindi actually para sa Israel, pati sa atin din. Yes. So nakita po natin dito na na-acknowledge ng Panginoon yung fear ni Abraham. At ang fear ni Abraham is actually hindi yung present kundi yung future. Kasi yung present, matay na si Abraham. Si Eliezer nga na hindi niya anak. O sige, sa kanya na to. Siya niya magmamana. Pero ang kanyang fear yung future. Future yung fear niya. Pero sa divine wisdom ng Panginoon, pinakita ng Panginoon sa kanya sa pamamagitan ng illustration na ito. Yep. Yung future, yung prophecy, oo, maghihirap yung bayan. Pero sila yung muling babalik at kanilang talagang occupyhin taga nila yung promise land. Yes. So talagang in-affirm sa kanya ng Panginoon na maniwala ka, mangyayari. Mangyayari. Do not be afraid. Mga kauturan ang punto diri nga si Abraham ginsugo sang Ginoo nga maghalad. Di amo to may mga karnero sila apat nga derong gintunga-tunga and then patubang ang tunga sa tunga nga gintunga ang karnero kag ginkaon sang vulture. Oh. Pero sa tapos yung nakaon sang vulture amo to nga may torch, may silong ko ang torch. Okay. Sulo. Oh. Ang sulo, Sir Winner, sa Doc Hardeniano, symbolizing the idea that it will mabalik. Yeah, ang simbolo sang pagkaon sang vulture, may mo sila nga mga slaves for 400 years, kung apat ka siglo. Pero ang torch, nagasimbolo nga you will occupy this land nga kamo ang mangin suga. We don't have much time sa Sunday. Ari sa aton nga Monday, Abraham's doubt. Sir Winner, bakit tinanggap ni Abraham ang insinuation ni Sarah nga to get Hagar? Ayun, Pastor parang nawala ng konti yung kanyang belief. Kasi mapapansin nyo, yung action kasi nakabase sa belief mo So mapapansin nyo po dito, actually si Sarah ay talaga yung yung mastermind. Sabi, daman-daman niya na. Hindi talaga ako magkakaroon. Kasi wala na past menopause. Naku. Yung kanyang maid, si Hagar pwede. And it was the practice that time. So parang mapansin niyo po dito, Pastor, na parang nawala yung tiwala ni Abraham sa Diyos at nilagay nila sa kanilang mga kamay. Yes. Kung paano maging, kasi yun yung promise maging father of many nations. Paano? Sabi ni Sarah, Itong pa, yung maid. ito. Oh, yeah. Ito naman si Abraham, hindi man lang nagdiskusyon. Paano sinabi? Hindi ganun Parang si Adan ba? Sabi niya, masarap. Kain din siya. So, mapapansin niyo dito, pumayag din siya, Pumayag na rin si Abraham. So, makikita niyo dito na, kapag nawala talaga yung tiwala sa Panginoon, yung belief na yun sa kanyang sinabi. At ang pinaka-posible talagang mangyari ay talagang ilagay mo sa iyong mga kamay ang iyong kinabukasan. Yep. At dahil doon, nakita niyo po ang nangyari, di ba? Nag-ministry, nagkaroon ng pangit na relationship si Sarah sa si Hagar, pinaalayas pa. So patunay din po Pastor na kapag nilagay mo sa iyong mga kamay ang iyong buhay ay talagang magiging terrible at magiging chaotic talaga. Amen. Yes sir, ano mo madugang pa? Para sa akon ang Monday naton nga punto amo tawag nga plan B. Ang Ginoo may plan A. May plan A. Maganda. Maganda. Pero tungod daw medyo malawig-lawig ang panahon, kaging kulbaan man si Abraham, nga base hindi madayon ang promesa sa Ginoo. Si Sarah yata mas kinulbaan Oo, si Sarah nakulbaan sila. So, amo na nagsulod ang ito nga plan B. Pero atong gintalupang doon nga ang aton nga mga plano kung hindi maglinya sa plano sa Ginoo. Miyara gitawag nga sa future bala instead nga blessings ang turn out siya na is troubles. Oo. Pagamo ang kabuhi sang aton niya kabuhi kung ang aton plano ya among aton gid nga iduso. Pero kung itugyan naton niya sa Ginoo aton mga plano daw katawhay kun tani. Yes. Pero amo na tabo sa aton nga Monday nga diri sa plan B. And that plan B
iyayas ang tao nga plano, hindi iyas ang Ginoo, Pastor. Kanami sir sa imong nga punto, nga ang tao may plan A, may plan B, may plan C pa gani. Pero ang Ginoo, there is no just single one plan. Wala plan B ang Panginoon na servitor. Wala plan C. Ang iyaya is just one plan. And that is Abraham will have a son. By Sarah, hindi sa kay Hagar. sa ano pa kay sa kay Hagar. Ay, That's Sarah why once happy family ni Abraham na nahimo nga isa ka curse, isa ka kalamutan, kag isa ka gamo nga klase isang panimalay nga nag-away na si Hagar kag si Abraham, kag si Sarah. Yes. Dito po yata na ko yung mga teleserye, no? Oo. Teleserye dito na ako sa Genesis. Yeah. Kag sabi mo kay na sir, nga ada ang ginhimo ni Sarah, do among ginhimo ni iba. May Eva, yeah. Nga sorry lang Gino. Itong mga babae, mga Lagot tayo dyan. hindi naman. Pero the point is si Iba nag-insinuate kay Abraham. Yeah. Sa kay Kay Adan. Adan. Yeah. Si Sarah amuman nag-insinuate nga sige bala. Iya pa nga ni ginduso si Abraham nga atara na nga ako nga mido na para ma-fulfill ang plan sang Ginoo. And that's what nakasala si Adan, nakasala man si Abraham on the same level. Yes, sir. The sign of the Abrahamic covenant. Ano ni sir ang imong natalupang dandiri? Diri naman sa Tuesday, aton matalupagdan diri ang itawag unconditional, magamba kita unconditional. Wala balasang kondisyon na ginahatag ang Ginoo siya. Nga hindi madayon ang promisa kundi Yeah. sa flow sang kabuhi ni Abraham pinagi siya nga spiritual journey aton makita kung paano gigin fulfill ang sang Ginoo pinaagi sa pag-change sa iyang ngalan upod man ni Sarah. Kag Yeah. kung paano ang pangalan ni Isaac nga nangin kahalamutan o kung daw nalipay gid sa Abraham sang nagwa na si Isaac. Sa isa. So muna diri nga itawag covenant o kung ang wala sang kondisyon nga covenant sa Ginoo kay Abraham nga ginpakita gid nga natuman gid nga siya mangin amay ni Isaac kag siya nangin malipay pastor no. Yeah. Paano pagiging change Yeah. ang iya pangalan kag subong man sa iyang Yeah. asawa. Kay sir ang pangalan ni Abraham, ang unang dating pangalan ni Abraham. Oo. Kag daw may ara nga may gamay nga punto nga nahamot ba kahamutan kag may ara doubt sa iya kay ti pagsiling niya, you will be the father. Di sili nahamot siya way man siya nanggali sa Ginoo. Pero sa iya hugalingon nagsiling siya, paano no bintayin mo ibin ako? Paano pa makaanak ako? And that's correct. The same thing with Sarah. Sir, sa ating Tuesday lection, one of the significance or one of the signs of the covenant between Abraham and God called the Abrahamic covenant is circumcision. Tuli. Ano itong tuli, sir? Tulid din po ba sa... Yeah, tuli. Tuli din. Tuli, oh. Parehas tayo tuli. Okay. So yung tuli, actually, pastor, tanong ko yun eh. Bakit, kasi affirmation to eh. Nung una, di ba, yung una, yung mga stars, di ba, yun ang sabi ng Panginoon kay Abraham. Hindi naniwala doon. Naniwala pero Nag-doubt. Nag-doubt siya. Nagduda-duda. ngayon na nagkaroon, ang isang illustration ng ginawa ng Panginoon na talagang makikita at madadama niya ay yun, nasa baba. At sa tuwing makikita niya na kasi tuli. Sir. Flesh. Yung flesh talaga yung ano. So, I think Pastor, is a reminder sa kanya na this covenant is with me. Is on me. Parang parang ganun po, Pastor. Na mangyayari yung kanyang sinabi. So itong tuli is parang representation, paalala din sa kanya na talagang gagawin ko yung aking sinabi. Yeah. Sa tuwing makikita mo yung iyong tuli na ari, paalala sa iyo na ako ang gagawa para sa iyo.
Yes, sir. Ano pang imo na talupangdan? So kung magambal naman kita sa pagtuli, naman ba nato isa ka context nito nga pag-sacrifice bala? Yes. Mayara nga sakripisyo. Yung pa isa. oo. And that's correct. Mayara context sa pagsakripisyo nga ang ina sa nga sakripisyo mayara nga padya sa palaabuton. So muna ang ginhambagid sa Ginoo sa kay Abraham nga ang tanan niya nga mga descendant dapat ipatuli gid para makilala niya nga siya gid amo ang Ginoo sa ining mga katawhan. Yeah. Kanami Lahat po, nagpatuloy, no? Yeah. Lahat. Everybody in the household because this is after the birth of Isaac. Ang ako nakita di sir is is ang punto dire nga a sign of a new beginning in the family of Abraham. Kasi may covenant time, there was already an agreement between him and God. So Abraham, let's start a new beginning. Okay. And then ikaduang ano ko nakita is peculiarity. Pinasay. Kahit ang nations around them are not doing that. It's only God. At least, ang isa man na kapunto, health-wise, this is healthy nga practice. So, isa na, nga, you are different ha. Always remember, nga, pinasay ka mo yan, hindi ka mo yan para sa iban. And that is what God would like to emphasize to Abraham and everybody, all male, nga radira, nga muni ang aton nga sign. And then, ang ikadua is, of course, the meaning of the fulfillment. Ang pag-change ng pangalan, we know already. After this process of circumcision, I will change your name. And this now the beginning of you being the father of nation. And then si Sarah will be the mother, okay, the princess of everyone. Okay, sa son of the promise, sir. Anong imo nakita? Diri may tatlo ka bisita diri nga nagabot sa ila kay Abraham. So mo ini ang aton nga the son of promise, no? Wednesday ta pastor, no? Wednesday. na, no? Yeah. So mo ini naghambal dire ang the last sin of circumcision involved everyone, not only Ismael but also males of Abraham household were circumcised, no? Tanan gid, no? Kag diri makita naton nga maghambal diri ang iyang behavior ni Abraham nga isa siya ka-inspiring, no? Siya isa ka model sa tawag nga hospitality. Sa mo nakita ko diri nga punto man nga pinaagi sa saad sa Ginoo, si Abraham nangin isa siya ka model sang hospitality. Yeah. Amo ni pastor ang ako nakita diri karon nga miara gid gali nga kinalain ang tawo sa Ginoo. Yeah. Pinaagi sa kay Abraham, no? Yes. Mga kauturan, may tatlo ka bisita, bisita. nga nakita ni Abraham. Samtang aras siya sa iyang door, sa iyang tent. Kag natulupangdan niya nga, these people are really sincere people. Oo. Na, iya gani tawag dasig ka mo, and then tawag yan, my Lord, Adonai. Okay. YHWH na sa Hebrews. Oh, sa aton pa, natalupangdan niya nga, daw Diyos kini isa. Isa sila kinanglan gin nga tawgon ko Adonai o kon my Lord, no, kon my God. Amo na siya. And then sakto to si rin pa niya. Amo nang pag-treat Yeah. yeah. pastor Yeah. sa nga nag-abot nga bisita niya nga kung paano siya nangin modelo sa nga tawag hospitality. Yes. Kung paano niya gid amuma Ang ginamuma. Amuma na nakita nga. ko na nga punto. Tika, kag isa pa ginabilin ng hambal nga amo mahon ta mga strangers because we do not know. They might be angels in disguise. Yes, sir. Ano pang yung nakita dito? Isa na nakita ko dito, pastor, din is yung unfailing love talaga ng Panginoon kina Abraham, na talagang pinili niya na magpakita ba sa ganung paraan. Kasi 'di ba nag-doubt sila, parang feeling nila nawala na ang Diyos yung presence sa Panginoon nawala na. Ngayon na parang ina-affirm na naman ng Panginoon sila, talagang pinakitahan sila ng Panginoon ng itong pag-appearance na actually nagbibigay din ng katiyakan na si Kristo
na bilang taon na Diyos anak ay magpapakita rin as human being Yeah. para sa ating sa ating kaligtasan. Yeah. Wala na kita panahon. Yeah, ari kita sa Thursday. Lot and Sodom. Yeah. Ining tatlo ka bisita. Ang duwa naglakat sa unahan sa Sodom, ang Gomora. Ang isa nagpabilin. Kag dayon naghambal sa kay Abraham nga grabe ang kasalanan sang duwa ni kasyudad Sodom ug Gomora. And sunugon sila. And then Abraham nagplead. Oh, Lord, kung mo sunugon, paano dia ang mga matarong sa sa may Sodom and Gomorrah. And then there was a bargaining. 50. 50, 45, 30, and then 10, 20 and 10. Oh, ti siling sang Ginoo. In reality, that man was Jesus. Nga gintawag ni Abraham Adonai, o kon my Lord. Sabi niya, ay hindi ko susunugin kung may 10. Ano ang implication nito, Sir Winner? Nakita ko po dito, Pastor, yung yung compassion ba ng Panginoon. Kasi di ba, pag sinabi natin Old Testament God, parang Parang arbitrary. galit. Pero nakita natin dito, na pwede siyang kausapin. Na makapag-bargain. At ang Panginoon naman ay handa talagang mag-giveaway. Pero nakita rin ko dito, Pastor, is yung puso ba ni Abraham. Kasi yung pag-bargain ba ni Abraham ba mag-change sa heart ng Panginoon para maging merciful? Pero nakita ko po dito, Pastor, yung years na pinagsamahan nila ng Panginoon as friends. Di ba? Di ba nabanggit pa doon na sasabihin ko kay Abraham yung aking gagawin sa Sodom? Nakita rin po din natin na maaring yung experience na yon, yung karanasan ni Abraham sa Panginoon ay nakikita po natin sa conversation na ito na si Abraham mismo ay nagkakaroon din ng merciful na character na katulad ng sa Panginoon. Yes. So yun po yung nakita ko po. Yes, sir. Ano pa yung talapang? Isa sa mga karakter din ni Abraham, isa sa mga personalidad niya is isa siya kapropita. Nga kung sa diin, ang propita nga nagapatunga sa Ginoo kag sa mga kasasala. Ang pwede naton maparalel sa kabuhi sa aton nga manunubos. Amen. So nakita diri nga si Abraham nagaayo gid sa Ginoo. Nga biskan 50 hasta na lang sa pulo. Nga isib nimo ang Sodom. So ini siya karakter ni Abraham. May ara kabalaka sa mga sasala. Amen. Ilabi na gid sa pamilya ni Lot. No? Yes. Sa mo diri ang nakita ko nga si Abraham gali, hindi lang siya isa ka ordinaryo nga tao, kundi isa siya ka propeta nga nagapatunga sa makasasala kag sa Ginoo nga ginalaga. Kanami, sir, sa imong gamit patunga. Kaya amo nang ginimo sang Ginoo. Intercede. No? Nag-mediate between God, His Father, and man sa katawan nga iya man mga utod. Wala na kita panahon mga kauturan. Ako nagapati nga ang pinakanami nga mga punto amon na pagwa upod ni Doc Hardiniano kag ni Sir Winner sa sini nga simana. Ako na lang pangabayon si Sir Winner, eventually si Doc Hardiniano sa inyong last words, sir. Ang Panginoon ay tapat sa kanyang mga pangako at katulad ng kanyang pinangako kay Abraham at nakita natin na kanyang tinupad. Ito siya rin ang parehas na Diyos na ating sinasamba ngayon at na pwede natin pagkakatawalan ng ating buhay. Amen. Yes, sir. Ang aton nga liso padumdum gid sa aton mga uturan nga dapat kita magsalig sa Amen. promisa sa Ginoo. Kung hindi man gid matupa karon ang promisa sa aton nga sa Ginoo para sa aton na gid ipalabaon ang aton pasensya. Kaya ang Ginoo sa nahambal ni pastor wala sang plan B. Kundi ang iya plano para sa aton isa lang gid ang plano. Nakita nan maluwas. So hindi kita maghimo sa aton nga plan B nga para lang gid matuman naton ang aton mga handom. Kundi hulaton naton nga ang Ginoo ang magiya sa aton. Kag ang iyang mga promisa aton gid huptan tub gid sa aton nga
pagulat sa atong Ginoo. Amen. Well said. Thank you, Sir Doc Cardeniano, Sir Winner. Kanami sa mga punto, mga kauturan, isa lang gid ang ako ni pamilin sa inyo. Ang Ginoo hindi mapaltas, hindi mapakyas, hindi makasala because He is God. Kaya kung makasala siya, kag mapakyas siya, He is not God anymore. That's why, like Abraham, kita makasala man kita, but always remember nga the best thing for us to do is to always trust God because God will always provide our need. Amen. Akon pa nga ba yun si Sir Doc Cardeniano sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo? Amay namon nga balaan sa sini nga takna sang kagahon o kung sa kagabihon kami nagapalapit sa imo nga may pagpasalamat nga nagapahanumdom sa amon nga ang imo mga promisa mangin matuod kung kami amay matutom nga hupot sa sini nga mga saad nga ginhatag nimo sa amon. Kaangay sa kabuhi ni Abraham o Diyos, kami liwat nagahangyo nga imo balaang espiritu ang mugid ang magatuytoy sa amon. Pakamayuha ang tagsa namon ka mga tagasunod sa sining programa nga dumalahan ni pastor nga kabay ang ini nga programa madamo pa nga mga katawhan ang masanagan bahin sa mga lesson nga amon matun-an sa matag semana. Gani o Diyos amon gigatugyan sa imo ang tanan malauman na baton ang tagsa kapag pagkamayo upod sa amon mga pinalangga nga sunod sa sining programa sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Amen.